Ang Pilipinas ay may iba't ibang pangalan bago ito sinakop ng mga Espanyol. Ang mga pangalang ito ay sumasa ilalim sa iba't ibang kultura at mga tao na nakipag-ugnayan sa kapuluan sa paglipas ng panahon. Sa videong ito ay aalamin natin ang mga nakakawiling iba't ibang pangalan ng Pilipinas bago sinakop ng mga Espanyol. Huwag balampasin ang aking pinakabagong mga video mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para lagi kang nasa loop. Ang mga sinaunang marino na Arabo at Chino ay madalas na tinutukoy ang Pilipinas bilang Eastern Islands ng Borneo. Nakinikilala ang mga kapuluan na malaking isla ng Borneo. Ang pangalang mai ay ginamit ng mga Chinese traders na bumibisita sa mga isla mula ikasampo hanggang ikalabing apat na siglo. Ito ay pinaniniwalaang nagmula sa salitang Tagalog na maya na nangangahulugang betel nut. Ang pangalang panayupayana ay ginamit ng mga scholars at traders mula sa subcontinent ng India upang tukuyin ang kapuloan. ipinapalagay na nagmula ito sa salitang sanskrit na panya pavana na nangangahulugang mga isla ng hangin ang pangalang liusong ay ginagamit ng mga inchik upang tukuyin ang isla ng luzon ito ay pinaniniwalaang nagmula sa salitang tagalog na lusong na ang ibig sabihin ay isang mortar na ginagamit sa pagbugbog ng bigas. Ang pangalang kalagan ay ginamit ng mga malay sa pagtukoy sa kapuloan. Ito ay pinaniniwalaang nagmula sa salitang kalang, na nangangahulugang isang uri ng bangka. Ang pangalang sulo ay ginamit ng mga mangangalakal na arabo at malay upang tukuyin ang southern islands ng archipelago. Ito ay pinaniniwalaang nagmula sa salitang Arabic na sulo, na nangangahulugang ginto. Ang pangalang Luzones ay nagmula sa salitang Arabe na luzom, na nangangahulugang tumira, o upang manirahan. Ito ay ipinangalan sa Hilagang Isla ng Pilipinas, partikular sa Luzon alamin naman natin ang mga dahilan kung bakit walang iisang pangalan ang bansa bago dumating ang mga Kastila. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng mahigit pitong libong isla. Bawat isa ay may sariling natatanging geografiya, wika at kultura. Ang pagkakaiba-iba na ito ay naging mahirap para sa iba't ibang grupo ng mga tao na naninirahan sa mga isla na bumuo ng isang pagkakakilanlan o pangalan. Hindi tulad ng maraming iba pang mga rehiyon sa Timog Silangang Asya na unified under centralized empires. Ang Pilipinas ay walang iisang pinuno o namumuno sa panahon ng pre-Hispanic. Sa halip, ang mga isla ay nahahati sa maraming independyenteng punong bayan at barangay. Bawat isa ay may sariling pamumuno o sistemang pampolitika. Nagkaroon ng trade relations ang Pilipinas sa iba't ibang bansa sa Asya, kabilang ang China, India at Indonesia. Ang mga pagkikipag-ugnayang ito ay nagpakilala sa mga bagong impluensya at idea sa kultura. Ngunit hindi ito humantong sa pagkabuo ng iisang pangalan o kultura para sa kapuluan. Ang modernong konsepto ng isang bansa bilang isang politically unified entity na may shared identity at isang defined territory ay hindi umiiral sa pre-Hispanic na Pilipinas. Ang kapuluan ay higit na isang koleksyon ng magkakaiba at malayang pamayanan kaysa sa isang bansang estado. Ang terminong Pilipinas ay unang ginamit ng mga kolonyalistang Espanyol noong ikalabing anim na siglo. Isinunod sa pangalan ni Haring Philip II ng Espanya. Ang pangalang ito ay unti-unting pinagtibay ng katutubong populasyon at kalaunan ay naging opisyal na pangalan ng bansa. Ang kawalan ng iisang pangalan at ang kawalan ng pinag-isang political entity sa panahon ng pre-Hispanic ay hindi nakakabawas sa mayamang kasaysayan at kultural na pamana ng Pilipinas. Ang pagkakaiba-iba at katatagan ng kapuluan ay nag-ambag sa kakaibang pagkakakilanlan at lugar nito sa mundo.